have to realize, no, na when I, before I started speaking up, I already know, I already anticipate kung ano yung mga reaction nila. And throughout these years, sa mga panahon na lumipas, no, I learned so much and I grown so much. And I thank God and I thank you people for molding me the way I am now. So right now, I determine kung ano yung ano, kung ano yung kaya kong kontrolin, kung ano yung hindi. At sa mga bagay na ito, no, ito yung mga bagay. Sa buhay kasi may mga pagkakataon na kaya nating kontrolin. At may mga bagay din na hindi natin kayang kontrolin. Just like this, hindi natin kayang kontrolin kung ano ang pwedeng gawin ng mga tao. Kasi alam ko naman ang buhay dito sa social media, no? It's not just all positive comments. May mga ano tayo, may mga bashers tayo, may mga tao na they have their own opinion. It's because of how they perceive things. So ngayon, ang kaya nating kontrolin is how to react to this type of situation. So in my case, I know myself more than anybody else and I know what's my purpose, why I'm here. Kaya ang mga ganitong mga gawain nila na to spread misinformation and disinformation just to hurt me, good luck sa kanila. Kasi kung kapalan ng mukha, sobrang kapal na ang mukha ko doon pa sa loob. Imagine guys, every day, nagmamakaawa ka dyan sa daan, namamalimos ka, tapos pag uwi mo sa worker's house, ipapahiya ka pa kapag yung dala mo ay hindi sapat. Eh, hindi kaya kakapal yung mukha mo doon? Sige nga, kayo nga sa sitwasyon ko. Hindi kakapal yung mukha niyo? So, kaya ngayon, wala nang natira sa akin na yung bang even the a hint of pain sa mga ginagawa nila, no, para saktan tayo, para tayo ay manahimik. So itong mga misinformation at disinformation na ginagawa nila, I expected this kasi ang boss nila ganun, diba? Yun nga ang nangyari sa SMNI. And I know that as the time will get closer sa hearing, mas marami pa ang mga gagawin nila just to stop us, para i-demoralize tayo. So ganun ang kanilang mga tactics. Bakit ko alam to? Kasi doon ako galing. Trainin ako ng boss nila. Kung sino yung mga nag-train sa mga taong ito, guys, siya din ang nag-train sa akin. Kaya alam ko, and I'm giving them their own medicine, no? Kaya I'm glad. I think I was created or I was formed to do what I do now. No, para ilagay sila talaga sa ano, sa light. Kasi kung hindi, ay matagal na akong nasaktan, no? At saka meron pa tayong ano dito. Yung mga marites nila ba? Natatawa ako. Yung mga dati kong close friends doon na ngayon ay they are working together, na kunyari alam nila ako, mas kilala nila ako kaysa pagkilala ko sa sarili ko. And you can tell from what they are saying, no? Tulad nito si Desiree, si Loren, Desiree Manata, si Loren Santos, si Isang Imarga, tsaka yung sister ko. Gumagawa sila ng ano, para bang talk show nila, chismis show nila, na ang pinag-uusapan yung aking past, you know, no, yung aking past life. At saka may dagdag bawas pa sila. Nakisyo daw yung mga pinatulan ko, may mga asawa, tsaka may nag-ano daw ako, tawag nito, in relationship, tapos nag-overlap daw ako. Parang kasama ko sila 24 hours. And then they try to give advice sa akin. Parang alam nila kung what's best for me. But let's ask them, do they even know what's best for them? You know, guys, in this world, everything that we see, we feel, we smell, you know, we touch, all are all commodities.
No, mga commodities yan. But you know, the cheapest commodities in the world is the unsolicited advice. Pag tayo ay nagbibigay ng mga unsolicited advice, that is the cheapest commodities na dito sa sanlibutan. Kaya huwag niyong i-disregard yun kasi basura yan. Ibig sabihin, yung mga nagbibigay ng ganong advice are ignorant. They show how ignorant they are. Kasi if they are wise and if they are expert, they don't give unsolicited advice. But the fact that they give unsolicited advice and opinion, it's cheap, basura. Kaya itong mga marites na ito, na akala nila, they know me better than I know myself. Sorry sa inyo kasi yung mga pagmamarites nyo and you think that by doing that, you can stop me and I'll be quiet. I'm sorry. Because like I said, your unsolicited advice, you should advise that to yourself. No? Bigay nyo yan sa ano? Sa mga sarili ninyo. Yung mga unsolicited advice. Kasi yung mga expert, yung mga masters of relationship, nagbibigay, kung magbigay sila ng mga advice, mga psychologist yun eh. Nakapag-aral yun. Alam nila kung ano ang takbo ng utak. Pero hindi sila nagbibigay ng mga unsolicited advice. And if they even give the tawag nito, advice to their client or to their people, that's based on data, based on study. Hindi yung based sa mga pass o sa mga guni-guni, katulad ng mga marites na ito. Na kung pakinggan mo, they really think that they are so smart. And they think that they are credible and they are reliable of what they are saying. Na ganun ang gagawin. Kasi mas alam nila kung ano ang dapat, kung ano ang tama para sa akin. Nakakatawa. So, tapos isa pa. Ito namang sister ko. Pang ano na daw yung ano niya, part niya. Pang 70 na yata. Pero wala namang ibang message. Isa lang paulit-ulit, sinungaling. Paiba-iba daw yung lalaki. Ganun lang paulit-ulit, sinungaling, hindi naman ma prove nila kung ano yung mga bagay na sinisinungaling ko, no? Pero may message ako sa sister ko. You know, sister, I respect you. Not because you are my sister, but because of our mother. Yung nanay natin, mula nang lumabas ako diyan, inalagaan ko. Yung pamilya natin, yung mga kapatid natin, mga pamangkin natin, pinaaral ko ng college. If I am that bad, like you try to picture me, para maging mabuti lang yung inyong boss, inyong pastor na manluloko, na scammer, think about it. Kung ganun ako kasama, dapat si nanay nasa sayo. At sana ikaw ang gumawa, ginampanan mo ang ginampanan ko sa pamilya natin. Kasi ikaw ang ano eh, mas matanda ka sa akin eh. Pero the fact na ako ang nag-aalaga sa nanay natin for many years, tsaka sa mga pamangkin natin, and then you try to picture me like a bad woman, a bad person. So think about that. Kasi bawat na sinasabi mo dyan, parang pinapatay mo na rin si nanay. Sinabi mo pa na kung ano yung puno, ganun ang bunga. So kung ganun ako kasama, is that mean na ganun si nanay? Ganun tayo pinalaki? Ganun ang ginawa ni nanay sa mga sinasabi mo? So think about it. No? Kaya before tayo magsalita, isipin natin kung what's the impact on that. Kasi dito sa social media, dapat intindihin natin o i-realize natin na yung mga audience natin, hindi lang yung mga worker ninyo, yung mga kasamahan ninyo, hindi lang mga members, active members. May mga audience tayo na mga former workers and former members. At alam nila kung ano ang mga practices dyan. Habang pinapakinggan kayo, nandidiri sila. Murang mugkuan ba? Tawag nito sa Bisaya,
Giluod ba sila kay, because you are saying that I'm a liar, but then you're practicing the same thing what I was saying. No? So marami tayong mga audience. At isa pa, yung mga family natin, family ng mga workers, family ng mga members, audience din natin yan. They can prove what practices you are doing there. You know? At yung mga kapitbahay, mga former kapitbahay natin, mga relatives natin, alam nila kung anong nangyayari sa buhay natin before and now. You know? At saka yung mga ano, mga ordinary citizen, nakikita nila kasi araw-araw nasa daan kayo. Oh, hindi nyo pa ano, sasabihin nyo sinungaling ako. But then I'll show you. What tell me if this is sinungaling, ha? Huh? Sige nga. Sinungaling yan? Sino yan? Oh, recent lang to, 2 days ago, sa Davao. Oh. Tapos sasabihin yung sinungaling ako. Tapos iniba nyo pa yung mga association na gamit ninyo. It's because masyado nang mabaho yung mga association ninyo. Kasi pinalabas ko na dito eh, marami. Iniba nyo na. O ngayon, yung ginamit yung association, New Gen Music. Ito oh, mga document. Oh, yan ang mga association. Oh. Masama daw ba yan? Masama daw ba yan, sabi ni Abla Alka. Anong masama niyan? Walang masama sa pangangaruling kung kayo ay nagsasabi ng totoo kung saan mapupunta at may mga permit kayo. Pero pag kayo ay nagsinungaling, tanungin nga kita, hindi masama magsinungaling? Abla? Oh, at least hindi daw sila naging GRO. Oh,